May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapagang balita. Mga biyahero ng gulay na papasok sa Benguet kailangang magpakita ng negative RT-PCR test. Traders ng gulay, umaalma. Bayan ng Asinggan, nakapagtala ng unang kaso ng Delta variant. COVID-19 case ng Pangasinan, pumalo na sa halos 4,000. Dalawang syudad, 19 na bayan sa Ilocos Sur, isa sa ilalim sa ECQ. Supply ng oxygen sa Baguio at Benguet, naghihingalo. Mga pasyalan sa Ilocos Norte, bubuksan na sa mga lokal na turista. Mag-ama, arestado dahil sa umano'y pangmumolestya ng menor de edad. Live from the studio of RNG LUZON, this is LUZON Headlines. Kailangan nang magpakita ng negative RT-PCR test ang mga biyahero ng gulay tuwing papasok ng Benguet. Agad umalma ang mga traders ng gulay. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Charles Limon. Dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Benguet, ipinag-utos ng Provincial IATF ng Benguet na sa pagpasok ng mga non-residents at mga non-APOR, kailangang magpakita ng RT-PCR test o vaccination card. So nung mag-meeting yung IATF, yun yung na non-resident of Benguet, RT-PCR o kaya vaccination card. So yun yung lumabas noon sa meeting. Pero pinag-aaralan pa rin namin kung anong pwedeng gawin kasi essential naman yan, essential travel. So hintayin lang natin kung ano yung pag-aano uli ng grupo para makita natin kung i-ano na natin or antigen na lang or para mas madali na lang yung gawin. Or mawawala na lang siya kasi essential travel provided na makipag-cooperate na magpabakuna naman sila. Kasi yun. Kabilang sa mga naharang sa checkpoint sina Mang Francis at Mang Elmer. Buti na lang daw at nabakunahan na sila kaya kumpiyansang bumiyahe. Naharang po kami dun sa sa boundary ng La Union tsaka ng Benguet. Pero ang hinahanap lang vaccination card. Kung complete vaccinated na, yun nakakapasok. Okay naman po yun para po sa sa health ng mga bumibiyahe. Tsaka mahirap din po kasi galing kami ng Manila, tapos sa amin manggagaling halimbawa. Mas maganda na maganda yung seguridad ng lahat. Minsan pagka yung na-tempo namin mahaba ang pila, talagang pipila kami. Pero pagdating ng na sa amin, yung iba kasi pinapabalik pag wala silang makitang vaccine card. Pero umalma dito ang mga vegetable traders ng Benguet. Napakalaking pasanin pa kasi sa mga drivers ang RT-PCR test sa tuwing bibiyahe ang mga ito. At bandang huli, sila raw ang tatamaan. Katunayan, tambak ngayon ang mga gulay sa La Trinidad Vegetable Trading Post. Yung mga buyers natin ng mga gulay ay mostly coming from the lowlands. So ngayon, nagka-problema kami kasi talagang na-hold yung mga vegetable trucks. Medyo pahirapan yun kasi syempre ang isang truck ng gulay, 25 tons ang laman. At an average, 1.5 million kilos ang hinahakot nila dito everyday sa La Trinidad. So pag ganun ang mangyayari, marami na yung mga truck na natin sa Marcos Highway, nakiusap kami. Kaya naman, nakiusap muna ang mga traders kay Mayor Romeo Salda ng La Trinidad na pumasok pa rin ang mga vegetable truck.
Nakiusap na rin ang Liga ng mga Asosasyon sa La Trinidad Trading Post kay Governor Melchor Diclas para bawiin ang nasabing kautusan. Paano na yung mga drivers na hindi pa bakunado? Kasi alam naman natin na we know that it is very important na meron talagang mga protocol sa mga iba't ibang bayan. However, sa National IATF kasi sinabi na hindi dapat na didisturbo yung mga cargo deliveries. Pagkain yan gulay yan So sana naman, kaya kami sumulat kay Governor kasi siya naman ang may advisory niyan. Pagbigyan niya kami, either kasi hindi naman kompleto ang bakuna na provided by the government. Sumulat na rin ang mga traders kay Department of Agriculture Cordillera Regional Director Cameron Odsi. Wala pang tugon ang ahensya. Pinag-uusapan pa ng Provincial IATF ang hiling ng mga magsasaka na bawiin ang nasabing kautusan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headline. Nakapagtala na ng unang kaso ng Delta variant ang bayan ng Asingan. At sa buong lalawigan ng Pangasinan, sumampa na sa halos 4,000 ang aktibong kaso ng COVID-19. Ang buong detalye sa report ni Christine Flores. Kinumpirma mismo ni Mayor Carlos Lopez Jr. ang unang kaso ng Delta variant sa bayan ng Asingan. Natanggap ng bayan ang resulta ng genome sequencing noong September 15. Namalagi ang unang kaso ng Delta variant sa ospital na kanyang pinagtatrabahuhan at doon na rin nagpagaling. Yung amin pong naitalang Delta variant, nagkaroon po ng testing noong August pa. So, matagal-tagal na kasi isa siyang frontliner, isa siyang nurse ng isang hospital. Yung unang kaso ng Delta variant na Asingan, actually hindi naman siya ganun kalala because nagpapasalamat nga ako doon sa hospital dahil na maganda po yung kanilang handling. Maganda po yung pag-quarantine nila doon sa ating patient. Kasi pina-investigate natin yan doon sa mga miyembro ng kanyang pamilya dito sa aming bayan at sa awa ng Diyos po wala pong nahawa. Ngayong araw, nakapagtala ang bayan ng Asingan ng 29 na kaso. Ayon kay Mayor Lopez Jr., ito na ang pinakamataas na bilang na naitala sa isang araw mula nang magsimula ang pandemya. Nasa 117 na ang aktibong kaso sa bayan. Umabot na sa 40 ang mga namatay, 434 naman ang mga nakarecover at nasa 586 na ang kabuang kaso ng COVID-19 sa Asingan. Sa kasalukuyan, mahigit 14,000 na ang nabakunahan kontra COVID-19 sa bayan. Dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso sa bayan, ipinatupad ang No Movement Day kahapon. Sarado ang mga palengke, tindahan at halos walang tao o sasakyan sa kalsada. Tanging mga authorized persons, outside residents o APOR lamang at ang mga bibili ng mga essential goods at gamot ang pinayagang lumabas. Parati po na nire-remind sila. Pero despite of that, nga po meron pa po tayong nahuhuli. So we are issuing citation tickets doon po sa mga matitigas po ang ulo. Dagdagan po sana yung disiplina ng bawat isa para sumunod po sa minimum health standard na binibigay po ng Department of Health at ng aming pamunuan. Nang pwede po talaga ang ating armas para mapuksa itong COVID na ito is yung disiplina ng bawat mamamayan at yung hindi pagtatanggal ng mga face mask sa mga matataong lugar kasi ito na lang po yung ating sabing magbibigay sa atin ng proteksyon itong ating face mask. Kaya ito dapat ang kakibat ng everyday na paglabas natin sa bahay, dapat mayroon tayo nito. Samantala, sa Pusurubio, Pangasinan, umabot na sa 3 ang kaso ng Delta variant. Ito ay base sa COVID-19 monitoring report na inilabas ng RHU Pusurubio kahapon. Sa Dagupan City, 9 na ang kaso ng Delta variant. Ang unang kaso ng Delta variant ay naitala noong August 27 at ang bagong 8 kaso ay naitala naman noong September 15. Sa huling datos na inilabas ng Pangasinan Provincial Office, nasa 3,643 na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan. Christine Flores para sa Luzon Headlines.
Simula bukas, isa sa ilalim na sa ECQ ang 2 syudad at 19 na bayan ng Ilocos Sur. Ang buong detalye sa report ni Charmy Bosque. Dahil sa patuloy na pagdami ng kaso ng COVID-19 at variants nito, napagdesisyonan ng provincial government sa pangunguna ni Governor Ryan Luis Singson na isa sa ilalim sa ECQ ang 2 syudad at 19 na bayan dito sa Ilocos Sur. Magsisimula ang mahigpit na quarantine status simula bukas hanggang October 6. Ang mga lugar na apektado nito ay Sinait, Cabugao, San Juan, Magsingal, Santo Domingo, San Ildefonso, San Vicente, Santa Catalina, Bantay, Kawayan, Santa, Narvacan, Santa Maria, Santiago, Santa Lucia, Santa Cruz, Salcedo, Gregorio del Pilar, Suyo at Siyudad ng Vigan at Candon. Since April, han na po nga bimaba iti COVID cases tayo. No kita nyo from April aming nga data, ngumat nga to pagpangato lang ta iti COVID cases. For 5 months DJ na po. Awan met ti nagbalbaliwan na, awan met improvement na. Narigrigat pa itata po ta napunpuno iti aming health facilities tayo. Agkurkurang iti health workers tayo. No kita nyo ti deaths apo, iti mortalities tayo talagang sobra-sobran. Siyempre bilang governor met apo, ang kumet kayat naman ayo na din iti matay nga kaprobinsyan tayo panggap iti COVID. Iso nga trabaho mi, responsibilidad mi ti agaramit o nag-implement iti pagsaatan ti kaaduan. Never met nga agaramit iti provincial government or timotibiyang iti pagtaksan iti tattao ken iti probinsya ng Ilocos Sur. Amin dito apo ket makita mi nga pagsaatan. Ayon pa sa gobernador, pwedeng magbago ang quarantine classification sa mga bayan na hindi kasama sa Enhanced Community Quarantine. Addan to di status ko, addan to met apo di agbalin nga MECQ, depende kami na po ta as of today, adda di ilimet nga umad nga to iti cases na, adami di agim improve. So depende apo ta kwa. Akitan mi, adami di mga declaren. So ahan nga amin, dependent to apo ngem nohan nga may raman yan tilistaan, ket as is nga agbalin to nga, for example, GCQ with heightened restrictions, kasi ko nangaruti national, ngem bidugdo mga talagang umano ti cases na agbalyo met iti quarantine classification. Sa ilalim ng ECQ, istrikto ang home quarantine, mapapahintulutan lamang lumabas ang mga may quarantine pass, cargos at deliveries, APOR, passerby at ROF. Hindi pwede ang mass gathering, maipapatupad ang work from home sa mga government at non-essential institution at establishments. Pinapayagan na mag-operate ang mga public market, grocery, convenience store, hospital at clinic, pharmacy, food deliveries, water refilling station, mga bangko at money transfer service, power energy at water services at telecommunication. Suspendido ang mga pampublikong transportasyon, ngunit pwede ang angkas kung ito naninirahan sa iisang bahay. Bawat syudad o munisipalidad ay may mga checkpoint, ganun din sa mga barangay at provincial borders. Isang miyembro lamang ng pamilya ang mabibigyan ng quarantine pass na bibili ng mga essential goods, habang mabibigyan naman ng worker pass ang mga empleyado na mapapahintulutan magtrabaho sa ilalim ng ECQ. Samantala, ang curfew hours ay mula alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga at maipapatupad ang liquor ban. Ayon kay Governor Singson, mahalaga na sundin ang health protocols at pagpapabakuna upang maiwasan na matulad ang probinsya sa mga nangyayari sa ating karatig bansa sa Asia dahil sa pagpasok ng iba't ibang variants ng COVID-19. Mula dito sa Ilocos Sur, Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Sa Ilocos Norte, bubuksan na ang mga pasyalan sa mga lokal na turista. Ang buong detalye sa report ni Christine May Terado. Kasunod ng pagbaba ng COVID-19 case at pagluwag ng quarantine status sa ilang bayan ng Ilocos Norte, unti-unti na ring nagbubukas ang turismo ng probinsya. Kamakailan lang binuksan na sa mga local tourist ang leisure travel sa mga lugar na nasa GCQ status.
mga nasa loob lang ng Ilocos Norte, yung pwede pong mag-travel under leisure. But regarding naman po dun sa first question ninyo, kung bukas na siya, yes, but internal lang, meaning yung nasa loob lang ng Ilocos. So, yung mga outside coming from Maynila or other provinces po are not allowed to enter muna sa Ilocos Norte for leisure purposes po. Unang hakbang ito sa plano na muling buksan ang turismo ng Ilocos Norte maging sa mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. This is a step closer towards our intention to reopen again to the rest of the country. Ang turismo ay napaka-importante na industriya sa probinsya ng Ilocos Norte. Before COVID, we enjoyed an annual arrival of around 3 million day visitors, no? And nung the pandemic hit, it was really a hard hit on the province's economy, not just tourism itself. So ever since, we've been trying our very best to try to have a sense of normalcy of our local tourism industry before the pandemic. Ilan sa mga lugar na maari ng pasyalan ng mga residente ay ang pamosong beach sa Pagudpod, ang Seawall Boulevard sa Curimao, Wind Farm sa Burgos, ang dinadayong Ecotourism Park sa Vintara at maging ang makasaysayang Paway Church. Paalala sa mga local tourist, ihanda ang mga hinihinging requirements. For those coming from GCQ areas, going to other GCQ areas within the province, ang kailangan lang po yung usual health protocols natin that we have to follow and our QR code for contact tracing, and that's it. Yun po ay dating requirement na since last year. But if you're coming from NECQ, like for example, Lawag, there are two additional requirements. Well, depends on what you're gonna do. If you're going for staycations, ang kailangan po na additional requirement ay antigen test within 48 hours ang nakuha at proof of booking pag pumapasok po tayo in areas like Pagudpud, for example. But if you're coming from less riskier areas, it's basically the new normal protocols that have to be followed. Nais daw nila kasing matiyak ang kaligtasan ng lahat. The privilege to have received a safe travels staff. This is from the World Travel and Tourism Council to the National Department of Tourism. So ito po ay first of its kind sa buong mundo that gives this certification to destinations and private establishments like hotels for following global standards in safe and health protocols. So, ang Ilocos Norte po ay ang kauna-unahang province destination in the Philippines to be given this safe travel stamp. So, this is a validation na there are globally accepted standards of health and safety protocols that are being followed in Ilocos Norte in terms of tourism or leisure travel. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Susunod, mag-ama, arestado dahil sa pangmomolestya ng minor de edad. At supply ng oxygen sa Baguio at Benguet, naghihingalo. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus.
Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa police report, isang lalaki ang arestado matapos mahulian ng marihuana. Magbabalita si John Ren Tabor. Ika-19 ng Setyembre bandang alas 7:45 ng gabi, inaresto ang lalaking ito matapos makapkapan ng pinagbabawal na droga. Kinilala ang suspect na si Christian Dolon, 21 years old, isang construction worker, taga-barangay Nama, Puzurubio, Pangasinan. Nakumpiska sa suspect ang 2 pakete ng marijuana. At yun nga, yung naresto namin kasi wawala doon. Tapos nung nag-conduct ng body search yung mga kasama namin, may na-recover naman na 2 sachet na suspected marijuana po. Ayon sa Puzurubi Police Station, nagtungo umano ang lola ng suspect sa kanilang himpilan upang isumbong ang kanyang apo dahil madalas siyang pagbantaan na papatayin daw siya nito. Napag-alaman din mula sa lola ng suspect na gumagamit ito ng pinagbabawal na droga. May panawagan naman ng Puzurubi Police Station sa mga Puzurubians na may kaanak na gumagamit at tulak ng droga. Panawagan po namin sa mga may kamag-anak at alam na may nagbibinta ng droga ay sabihin na tumigil na. Kasi yung kapulisan po ng Pusurubio ay hindi titigil na para malinis po ang bayan po ng Pusurubio, para mag-drug clear po tayo dito sa bayan ng Pusurubio po.
haharap sa kasong grave threats at violation of RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspect at kasalukuyang nasa kustudiya ng Puzurubi Police Station. John Rentabor para sa Luzon Headlines. Samantala, timbog ang mag-ama matapos umanong mangmolestya ng minor de edad. Ang detalye sa report ni Mary Joy Alvarez. Arestado ang mag-ama na si Cesar Zulueta at Vincent Zulueta matapos molestyahin ng 12 anyos na bata na may intellectual disability sa Mabalacat, Pampanga. Actually, base sa statement ng biktima, ng kapatid niya, tsaka ng nanay niya, na itong si biktima natin na minor ay PWD siya. At inimbita nitong mag-ama para pumunta sa bahay niya noong September 15 hanggang September 18. Na itong kapatid niya, nung hinahanap siya, natagpuan siya doon sa bahay nitong mag-ama. Ngayon, nung naiuwi siya, nagkwento siya, nasabi niya kung ano yung nangyari sa kanya. Base sa investigasyon, matapos ang ilang araw na paghahanap sa biktima, natagpuan ito ng kanyang nakatatandang kapatid sa mismong bahay ng mga sospek sa barangay Makapagal Village. Agad nagsumbong sa barangay ang pamilya ng biktima at mabilis naman itong inaksyonan ng mga opisyal at nadakip ang mga sospek. Ito ay inireport nila sa barangay at yung pong barangay naman po ang humuli sa kanila at sila po yung nag-surrender sa kapulisan. Initially, ang naifile nating complaint dito sa mag-amang na to ay 3 counts na violation of Section 3.1 B, Section 1.3A pala. So, ito po yung child abuse. Kung saan dito mayroong pangmumulestya na ginawa sa kanya. So, ito po ay mayroon pa po tayong pinamedical pa rin po natin itong bata. So, kung ano man yung kalalabasan itong, bahala na po yung piskal na kung i-level up po yung kanyang, into rate. September 19, tuluyan ng ikinulong ang magamang sospek. Nahaharap sila sa kasong paglabag sa Section 3.1A of Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. Susunod, fly ng oxygen sa Baguio at Benguet, naghihingalo. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. So masakit ang ulo sa pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment,
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAL! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA or Paldiarco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PBA or Paldiarco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Paldiarco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Sa iba pang balita, sa gitna ng pagsipa ng Delta variant sa Baguio City at Benguet, ramdam na ang kakulangan ng oxygen tank. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Sunod-sunod ang pagdating ng mga oxygen tanks sa refilling station na ito sa Barangay Quezon Hill. Lahat ng mga ito ay galing sa iba't ibang pagamutan sa Baguio at Benguet. Ang problema, nagkukulang na ang kanilang supply. Ayon kay Christopher Cunha, may-ari ng nasabing refilling station, 24/7 na ang kanilang operasyon para lang mapunan ang demand ng oxygen sa Baguio at Benguet. Simula kasi noong Hulyo, dagsa sa kanila ang nagpaparefill. Isa sa mga nangangailangan ng maraming oxygen ngayon ang Benguet General Hospital. Papalo sa halos 300 tangke ang kanilang kailangan kada araw. Dahil dito, nag-aangkat pa sila sa Pangasinan. So, with regards to oxygen, talagang kinukulang tayo. We are looking pa for suppliers ng mga tanks. Halos lahat ng institution natin dito sa Baguio Benguet, the supplier of oxygen goes to Santa Barbara, Pangasinan for refill. So we have to wait na may mga mabakanting tangke, yun yung dadalhin sa sa baba for refill, pero depende po yung pila nila. Pati oxygen tank refill, pila na rin. Hindi lang admission sa hospital ang pila. And pataas ng pataas yung demand natin for oxygen. Nagpapalala pa dito ang mga critical at severe na mga COVID patients na huli nang magpa-check up at nangangailangan na ng oxygen. Kaya naman, dead on arrival o sa emergency room na ng pagamutan sila namamatay. Ang dami nating ER death every day, according to parang observation. Mostly ito yung mga hindi nagpapa-check up, tatrangkaso lang data, Canada. And then paghirap na silang huminga, sa kanila dadalhin yung mga sarili nila sa emergency room. Usually ER death, DOA, yun yung mga nakikita natin sa ngayon. Dahil dito, ipinag-utos na ni Governor Melchor Diclas ang pagdaragdag ng oxygen tank sa pagamutan. Sa ngayon, nasa 2,700 na ang aktibong kaso ng probinsya at nasa 400 na ang bilang ng mga namatay. Actually, nagkukulang na ngayong oxygen eh. So, bibili tayo uli ng mga tangke ng oxygen para may mga reserves. Yun, minsan nga, wala pa tayong pagbilhan
Nahihirapan pa yung pagbilhan ng mga tangke ng oxygen. Ganito din ang sitwasyon sa mga pagamutan sa Baguio. Papalo na sa 8 COVID-positive patient ang namamatay sa lungsod kada araw. Kaya naman, bumibili na rin ang pamalang lungsod ng karagdagang oxygen tanks at mga gamot. Well, nagpapa-order pa uli kami and then we're adding more, nagpapabili pa ako ng 100 pa na additional na 50 pounds na tanks. So, we're making sure na meron tayong laging stock na tanks dyan sa ating Santo Niño. No? And we're averaging around 256 cases a day. And 2 weeks ago, we're just averaging 214 cases a day. Now we're doing 256 a day. Nasa 3,300 na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Sa kabuuan, umabot na sa 433 ang mga namatay. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.